mananap no. So, nata karon diri sa Windes Resort Garden. Naman ang mga young people, mga ladies. Diyan yung mga ladies. So, mga mananap no. So, may kaibigan tayo na doon kasama natin sa video. At saka tagal na nawala. So, nandito siya ngayon. Pinuntahan ko talaga dito para makita ko lang siya. So, pupuntahan natin. Nandito siya ngayon, no? Kaya dito. Hey! Nandito siya. Bakit ka nawala? Mahigit ilang taon ka nawala sa ating, ano, no? Nangyari? Hindi naman taon, buwan lang. Buwan lang. Kasi ano, yung mga kailangan ayusin at saka kailangan natin magandaan yung ating future. At saka, kumusta yung training mo sa Batangas? Sa ngayon, may mga passes ako. Kaya tuloy-tuloy pa rin. Babalik ko. Ano ang pangalang lugar na ito? Ano itong lugar na ito? Wendy's Garden Resort. Okay. So, Bansa lang ba? first time ko dito eh. First time ko dito. Daming tao, no? Shout out, shout out! Hey. Eh, ikaw na yung mabasa ko ha. Oh, ayan guys, may kasama tayo dito nakakaiba. Diba? May kasama tayo dito nakakaiba kasi busog lang people. Ito siya, si Ivan Anical. No? Nakakabitaw sa Davao del Sur. Kasi kung ito ay hindi nababasa, kaya siya tinatawag nakakaiba. Example. Paano patuyuin ang buko? Easy lang. Kaya yan, wala nang basa. Tuyo na po yan. I'm Maria Ditiabas. Yo, what's up to Zayas Castanya? Shout out all my friends there in UMD's campus. Pakuan ko ha, madami.